see, 'cause I think I do want you next to me. Zach, you want your coal? No, I do. Careful, ha? Okay, get down now. Big baby. Okay. Okay, watch out, okay? Oops. Ready? Ready? Where are you? Ready, get set, go! Okay, Hanggang mama halik. Isa pa, halik. Love, love, love. Maraming halik. Maraming halik. Maraming halik. I love you, Holly. Mahal kita. What you gonna say? Oh, cover your mouth. Good girl. Are you alright? Okay. What you gonna say to mama? Excuse me. Okay. You alright? Okay. Ano sasabihin? Oy! Ano sasabihin? Louder. Sa. La. Okay. Good girl. Okay. Don't forget your baby, okay? Good morning! December 39. And, original plan ko sana ngayon mag-Christmas shopping pa sana ako. Ayan si Holly. Mag-Christmas shopping pa sana ako kasi hindi pa ako tapos ayan, kulang-kulang pa yung mga pangregalo ko and hindi pa nakakapagbalot ng mga regalo kasi gusto ko matapos ko na muna ang pag-Christmas shopping. Para yun, sabay-sabay ko silang balutin. And, ang pangit ng panahon ngayon dito. Summer na dito, pero ang pangit ng panahon. Napaka-gloomy today, raining, and nagta-thunder din. And then, very windy. Kaya yun din ang rason, hindi pumasok si thunder. Yan, narinig niya daw. Si Jan, hindi siya pumasok kasi ang pangit talaga ng panahon. And yun, sabi ni Jan, wag daw akong pumunta ng town kasi nga, lalakas ang ulan and mahangin. So yun. So dito na lang ako sa bahay, maglilinis ako and then mag-e-edit ako ng vlog para sa Vlogmas, para sa mamaya. And eto, gagawin ko to, nabanggit ko na to sa vlog, sa isa sa vlog, na dito ko isusulat yung mga pangalan na magugustuhan kong comments. So yung mga comments na magugustuhan ko, yung mga pangalan nyo ay ilalagay dito sa maisusulat ko dito sa, ayan, eto foam siya. Foam, hindi, this is not sack. So, may mga character siya for Christmas. So, dito ko isusulat yung mga pangalan nyo. Meron ako nitong tatlo. Isa sa Facebook, isa sa Instagram, at saka isa sa YouTube. So, good luck sa akin. Ayan. So, isusulat yung mga pangalan nyo. Alam ko, lahat kayo deserving manalo. Pero, syempre, may tatlo lang po talagang swerteng mananalo. And good luck na lang po sa lahat. And good luck din sa akin sa pagbabasa. Kasi, ang daming sumali. Sa YouTube, ang dami. 2,000 plus. Marami sila. And sa Instagram, marami din. And sa Facebook, marami. As in, marami. So, good luck sa aking kamay at saka sa ballpen. Sana hindi maubusan ng tinta. And yeah, yun ang gagawin ko ngayon. So, hindi ko alam kung maririnig nyo ako kasi ang lakas ng, windy. Very windy. Ang lakas din ng, ng ulan. Ay, hindi pa naman malakas yung, sobrang hangin talaga. Yung parang makikita yung mga puno kung sa ating bagyo na yun. So, yun ang gagawin ko ngayon. Ang dilim, Baba, put it back. Linalaro niya na. Put it back because we need all of them, Baba. Say good luck, people. Okay, say good luck. Say good luck. Look at the cat. Say good luck. Merry Christmas.
Oh, yan. Sige guys, mamaya kasi pinaglalaroan niya na to. Magsisimula na ako magsulat. Good luck sa aking kamay. And sa 17 pala, may pasok si kuya. So, hindi ko alam kung makakapag-live kami. Pero magva-vlog pa rin ako pag nagpa-raffle ako. And then, that day din nun, i-upload ko yung vlog. Hindi ko alam, baka mapanood nyo na yung raffle before pa ito kasi, ano na, syempre may mga nauna pa akong mga vlogs, but eto yung gagawin ko ngayong December 13. Gagawin ko yung magbabasa ng mga comments. Update ko lang kayo, di ba sabi ko, maglilinis ako and then mag-e-edit and then magsusulat ako ng mga pangalan doon sa mga comment na magugustuhan ko. And inuna ko muna, nag-e-edit ako and then si Sak tinawag ako, sinurprise niya ako kasi, what are you doing, Baba? I cannot. Yeah, siya ang naglilinis na. So, hindi ko na kailangan maglinis kasi tingnan nyo yung living room namin. Malinis na siya. Ayan, di ba? Malinis na siya as in. Minsan pag yan talaga si Zachary. Yeah, sabi si clean up. And this, ayan. Kasi dati dyan yan nakalagay. So, naglinis daw si Kuya. So, well done, Kuya. Thank you. Siya kumakain. No, are they making him spicy? Yeah, it's not really spicy. If it's spicy, I had to put a lot of water. So, ngayon, pinaalis niya muna ako doon sa computer, sa kwarto ni Holly kasi daw, what you gonna do there in Holly's? I cleaned this yesterday. Yes, you did clean that. Yes. Yes, and Holly. Yeah. Zach, what you gonna do in Holly's room? Vacuum. Pinalayas niya muna ako doon sa kung saan nasaan yung computer ko kasi magba-vacuum daw siya. Nothing. She's a baby. But she helped yesterday. When she's free, she's helped. Yeah. She had to help because when she's free, no, Holly, put that. When Holly's free, she has to pack up with she. Yeah, when I'm at school all the time. All the time, yeah, because you're going to school next year. Every day. Oh, I'm gonna miss you. Kuya TJ, because Kuya TJ, he's been doing this when you were at your age. So now Kuya at school, so I'm training you, and now you're going to school, I'm gonna train her how to clean up. No, you have to teach her. Yeah, I will. Okay, balik na. Holly, when you're free, you have to pack up. No, when Holly's free, she has to go to Tindy. No, 4. No, but Sophie was free. She went to Tindy. Yeah, depend on what month. So, ayan. Thank you, buddy. Not you. Thanks, Zach. Ayan, pinadali ni Zach yung araw ko. Gusto niyo raw siyang mag-vacuum. So, diba? Pinalayas niya ako dyan, oh. Ayan si Holly. Mag-isa na lang siya. Wait, Baba. Wait, okay? Ayan, nilalaro niya yung bigay ng Tita Race niya at Tito Dan. And kanina, diba, nakita niyo, wait, Baba, wait. Diba kanina, nandito si Zach, naglinis pa siya, diba? So, ngayon, ang oras is 12, wait, Baba, mommy talk, okay? Wait lang. 12:30 na, and, wait lang nga, oh, gusto niya maglaro. Ayan, binibinwit niya yung mga isda, oh. Show how, like this. Okay. Ngayong sinasabi ko kasi si Holly ayaw niyang patayin yung laruan niya. So yun nga, 'di ba kanina naglilinis naglilinis dito si Zach. Mga 9 or 9:30 'yon and ayun na siya. Mga 9 or 9:30 'yon. And tumawag si Jan, sabi ni Jan may pasok daw si Zach. Sabi ko, akala ko, 'di ba nag-Christmas party na siya. Nag-Christmas party na siya. So, akala ko, yes. Okay, andito naman siya. Di ba nag-Christmas party na siya? So, akala ko, di ba sa ating pag nag-Christmas party, tapos na yung school, yung pala hindi. Ngayon pala yung last day niya. So, drop off ko si Zach doon sa school. And, yeah, kami na lang ni Holly. And then, tapos na rin ako mag-edit. 12 na, 12:35. 12:40 na. And, etong lunch namin ni Holly. No, eat
Egg. And hot dog. Egg. Oh. Hot dog. Egg. Is this spicy, Holly? Si Holly tsaka si Sak. Ito yung kinakain nila kanina. Daddy is spicy. Is it spicy? No, Daddy is spicy. Why are you crying? What happened? For my finger. What happened to your finger? Ano? Kaya, narinig ko siya, pero hindi ko lang, pero akala ko nag-RT lang kasi umalis ako dun sa couch. Ano nangyari sa'yo? Wala naman eh. So, ito yung kinakain ni Holly. Diba sabi ko sa inyo, gustong-gusto ko to. May iba-ibang flavor. Ito yung chili. Is it masarap? Is it spicy, this one? Yeah. Is it? You like it? It's mommy. It's mommy. Sinisipon pa rin siya. Bigyan kita ulit ng ng medicine. And yun na, nakapag-upload. Tapos na ako mag-edit. So, i-upload ko na lang yung na-edit ko para mamaya sa vlog mas yes, baba. And yun, patas kung kumain namin ni Holly. Yun, magbabasa na ako ng mga comments. And yung mga magugustuhan kong comments, isusulat ko na yung mga pangalan. Doon sa ipinakita ko sa inyo yung foam. Yung mga may character. Yung mga characters ng Christmas. Baba no, ayan, pakainin ko lang muna siya. Ayan, oh. Egg, wait ha, mommy get rice, okay? Ayan, lang, easy lang yung lunch namin ni Holly ngayon. Rice and... No, mommy feed you. You're not gonna eat by yourself. Okay? Don't pick the egg. Just eat the hot dog, please. No. Yes. Egg. Ipakita ko sa inyo mamaya sa labas. Baba no, baba. Ay, mapuputok yung, yung yellow, yung yolk. Film. Paborito niya, ang eggs. Right, baba? Paborito niya ang egg. I want egg. I want to eat apple. Yeah, you like egg? Makakaubos siya ng 2 eggs. Minsan nga, pinipigilan ko kasi more than 2, pwede niyang maubos. Dapat 1 egg a day lang ata, di ba dapat? Kaso si Holly, mahilig talaga siya sa egg. Mami, heat this up, okay? Ito yung tira kong kanin kagabi. Initin ko lang. What's this? Say kanin. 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 Rice. Rice, yes, rice. No, I'm pressed. Egg. So, wala kami lang ni Holly. Si Jan, may doctor's appointment kasi yung... Ay, baba no! Sumasakit yung tuhod niya. Sumasakit ng uang tuhod ni Daddy. Siguro may na si Daddy. Arthritis. Wala, masakit yung niya. Pumunta na siya dati sa Adelaide. Pina-check niya rin yun. Kaso sumasakit ulit. Kasi lumabas na yung okay naman daw lahat. So ngayon, pumunta ulit siya sa doktor kasi ganun. Ay, Holly, no! Kasi hindi siya hindi siya comfortable. Right, Baba? Yes. Kasi sabi ng doctor dun sa Adelaide, ipahinga lang daw yung tuhod. Hindi naman siya papahinga, right? Daddy is a hardworking man. Sing now, sing for them. Jingle bell, sing jingle bell. Jingle bells. No. Yeah. Sing first. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Jingle. No, jingle bells, jingle all the way. Ano pa sunod? Ako rin. What else? Kiki. Okay. Kiki. Yeah, sorry. Kiki. What else? How about sa tong-tong? Dum-gum, king-ton. My yeah. No, tong-tong, pakitong, kitong. Walang ganap na naman yung natin yung vlog ngayon. Ayun, kunin ko na to. Stay there, Holly. So, ayan. Kain muna kami ni Holly and... Oh, Baba. Mamaya na lang. Say see you. Say see you first. See ya. Say see you. Say kain. Kain na po. Say... Tell them. Kain na po. Say kain na po. Come on, say kain na po. Do you want sauce? Yeah. Okay, mami na. Mom.
Yung nakuha ko kasing Papa Ketchup is sobrang anghang. Asing yung maanghang siya. Mommy, get 4. Boy, here's my boy. 4. Boy, here's my boy. No, Mommy will feed you Baba here. Ayaw niya na kasi How is it? Masarap. Itong hotdog sobra, as in, mas masarap pa siya. Kasi ngayon, noon masarap ang tender juicy. Nung umuwi ako, last time, nung umuwi ako sa Philippines, hindi na siya tulad ng mga bata pa kami na napaka-juicy ng tender juicy. Ewan ko, hindi na siya ganun. Pero itong yung binibili ko sa Asian store, napaka-juicy niya. And then may cheese siya sa may cheese. Ayan, may cheese siya. Meron siyang cheese sa loob. Ang sarap. Napaka-juicy. Yeah. Ang sarap ng hotdog. Kalimutan ko lang yung ano ba yun? Basta juicy siya. Napakita ko na yun sa isang ko. Hinol ko yata yun. What do you mean hot? Blow. Yeah, my boy. Now what that? Don't press. No, Baba, ako na nga. Ako na. Ito, here, look. Wala, may tiger tayong kasama dito. Here's your egg. Okay, say see you na muna. Say see ya. Kain muna kami. Say, kain muna. Come on. Mama. Look. Say, kain muna po. Papa. Say see ya. Yan, kain muna kami. Natulog si Holly after namin kumain. Natulog siya. Gagawin ko na yung pagbabasa ng mga comments. Unahin ko yung sa Facebook. Sa Facebook, meron mga comments na 678. So, pipili ako na, babasa ako ng mga comments, and then yung mga magugustuhan kong comments, isusulat ko na yung mga pangalan. And eto, may dalawa akong pens, kasi baka mawalan tayo ng tinta. So, eto, unahin ko Facebook. So, ayan, meron ngayon, December 13. So, ngayon, merong comments na 640 comments dito sa Facebook. So, mamimili ako ng mga comments na magugustuhan ko dito. Oops. Ano ba yun? Wait. So, ayan. Magbabasa ako. And, yeah, isusulat ko yung mga magugustuhan ko mga comments. And, good luck! Ang dami nyo. Ayan, i-print ko tong label na to, tapos ilalagay ko dito. Linagay ko muna yung laman nito dito, dyan, kasi dyan ko kukunin, and then pag nalagyan ko ng pangalan, eto, ilalagay ko dito para yan sa, Facebook na mga sumali. So, ayan, kaya i-print ko to. Diba? So, yan. Umpisa na natin. Ready na. So, good luck sa mga sumali. Ayan, mag-start na ako magbasa ng mga comments nyo dito sa Facebook. Good luck, everyone. Ayan, medyo malapit. Patayin na muna natin sa Holly. Sinalang ko lang yung wait, Baba, wait. Sinalang ko lang yung sausage sa oven. And, yeah, sausage. And malapit na ako matapos dito sa, pagbabasa ng comments dito sa Facebook. And, tingnan nyo yung kamay ko. Lumulubog na siya.
Baka pagkatapos ko magsulat, meron na akong paltos. But anyway, yun, medyo, malapit na ako. Kunti na lang. Matatapos ko na to. And si Holly, ayan. Nahihilo na ako. Nalulula na ako. Baba, wait nga. Nalulula na akong naduduling kakabasa. Wait, Baba. Mga comments na mga nabasa ko at nagustuhan ko. Dito po yung mga pangalan nyo. And thank you sa lahat ng sumali po. So, yun. Kunti na lang and tapos na ako sa Facebook and malulobat na 5% na lang yung tawag niyan? Laptop. So, i-charge ko siya and tapusin ko to and baka bukas na yung sa IG naman. So, yun. Mamaya na lang ulit sa Sia. Where's Kuya? Sila TJ may may presentation sa golf. Yeah, pero hindi sila nag-golf kasi napakasama ng panahon. So may presentation sila. So yun, update ko na lang kayo mamaya. Say Sia. Yeah. Is it spicy? No. No, hindi siya na ano ba? Hindi siya na spicy yan dito sa chili na to. Is it spicy? Yeah. Masarap? Masarap? Yeah. Yeah, masarap. So, yan. Mamaya na lang ulit. Tapusin ko lang to. Yan, malapit na akong matapos, ha? Andyan na sila. Wow! Wait, finish some gold. I spilled this 9 roll. Hi. Why E? Honey? Ayan. How about yours? How about yours? Zachary, that spells good. How about you again? Yung Tyrone niya is walang E. Ito yung na-spell sa niya. Ayan, may E. Umiyak si Holly, hindi ko alam. Ayan, isa na lang. Sino kayang may ilalagay ko dito? Ayan, tapos na yung sa Facebook. Andiyan na yung pangalan nyo. So, ayan. So, good luck na lang. Isa na lang. Maghahanap pa ako. Kuya. How's the presentation? How's the presentation? Good. Good? Eto na yung last na sinulat ko. Ayan. Oh, good luck. Ayan, tapos na yung sa Facebook. Finally, natapos ko na isulat lahat. Yes? Holy no. Yung sa Facebook, tapos na. So, ngayon, kunin ko lang yung, eto na yung, nasunog ko ata yung sausage. Ito ang ulam namin today. Lang kami, ayan, sausage. Why? Sausage tomorrow. Well, this is our tea tonight because I've been busy. Nagreklamo siya kasi bukas may sausage din siya sa school. So, ayan, sausage and eggs. Magluto ako ng eggs, tapos chips lang, tapos veggies. So, yan lang auntie namin. So, yun na yung vlog for today. Say Tia. See you. Namali yung spelling ng Tyrone ni Kuya, oh. Dapat walang E. Kuya, alis dyan. Ayan. No, it's raining outside, Baba. You're not going outside. So, yun na yung vlog. Bye! Say good night na, Zach. Say good night. Max, say good night. Bye-bye. Bye-bye. Look. Bye-bye. Say please like. Please like if my vlog. See you in my last vlog. Yeah, please like. Please like. Look. Please like. Oh, ikaw na lang. Please like. Oh, ikaw na. Please like. Please like. Please subscribe. Please subscribe. I'm having. See ya on my next vlog. Vlog. Sige na, asikasuhin ko na yung pagkain nila. Night. Bye. Paradise, tell me who you seek.